So, sobrang excited ako na isama ko kayo kasi ngayon niya lang yata makikita yung aking personal life. Wow! After ilang years of just doing mga makeup vlogs, fashion vlogs, ngayon ko lang kayo makakasama sa isang intimate night. Intimate! Basta parang very personal vlog ito. So, before I start my day, I always drink coffee kasi sobrang parang coffee yung aking fuel for my day. And I make it extra special by adding on Nutrabliss by Watson's Daily Collagen Powder in my coffee. Sa isang vlog ko last month na pinakita ko sa inyo, na-share ko sa inyo yung aking psoriasis journey. So, I tried the collagen and the supplements and I tried it for a week. And in 1 week, nakita ko na meron siyang changes sa aking joints. Very minimal on my skin. However, that I've been taking it for a month already. Sobrang ganda ng results, guys. As in, ayan, nag-white background nga ako para mas kita nyo everything. Pero, look at my skin. Look at my skin. Super happy with the results of Daily Collagen Powder kasi it's packed with 5,000 mg of collagen. Kung i-compute mo siya sa isang box, tapos divided by into 28 sachets, sobrang mura lang yung papatak. And you can mix it with anything like your juice, your coffee, kung anong gusto nyong drink nyo. Sobrang perfect na siya kasi wala naman siya madadagdag na lasa dun sa iniinom nyo. So, for the makeup that I'm gonna be doing today, it's gonna be a glam. Well, hindi man super glam na talagang night out levels kung paano ko nagme-makeup before pag mag-go out to clubs, ganyan. We will prep the face. Siyempre, magkamustahan na din tayo, no? Kamusta naman kayo ngayong quarantine? Tapos, syempre, primer. Actually, first time ko matry talaga mag-collagen, no? So, kung nakikita nyo kanina, nung bare-faced ako, talagang iba yung glow ng skin ko compared sa before. Kahit yung family ko, na-notice nila yung talagang big change sa skin ko. Kasi, hindi na ako nakakapag-malalang skincare kumpara sa dati. Kasi nga, medyo pihikan na yung balat ko sa mga ina-apply ko sa skin. At least, with drinking supplements, walang reaction yung skin ko or whatsoever. Kasi dati medyo skeptical ako na talaga ba kaya mag-work yung mga drinks na ganon. Lo and behold, isa na akong believer. Kumbaga ako'y converted na to the collagen bandwagon. Ganon. So after prepping my skin, I will be putting on a foundation na semi-matte. Again, hindi nga ako pwede nung sobrang matte na finish na mga foundation kasi medyo dry yung skin ko. Tapos syempre magmamask tayo, 'di ba? Bago tayo dumating doon, dapat naka-mask. So, dapat medyo laban sa mask ang ating foundation day. Grabe, guys! Ngayon na lang ulit ako nag-makeup ng full face. Kasi usually, mga CC cream, ganyan. Sobrang na-enjoy ko mag-apply ng makeup ngayon. I love the texture of my skin now. Huwag natin kakalimutan yung ating eyelid. Sana napansin nyo din yung change sa aking skin. Madalas ko naman siyang i-post sa IG story. Parang naglalagay ako ng 3 weeks update, 2 weeks update. Kasi para nakikita nyo din, bongga, ngayon na lang ulit ng foundation day. Love it. And then, mag-a-apply lang ako ng a little bit of concealer. Kasi hindi naman todong-todo yung eye bags ko recently. Dahil ako po, I'm proud to be a morning person na ngayon. Wow, totoo lang. Kasi siguro simula nung ginawa yung bahay namin, parang lagi nang maaga yung mga maingay, yung ganyan. So, nasasanay na ako na magigising na ako. Ganun. Yeah. Brighten up lang yung eyes natin. Foundation day. O, diba? I love it. Kung hindi lang humid dito sa ating bansa, ay laban na tong base na to. Kaya lang nga, medyo minsan maglalapot tayo. Kaya kailangan natin siyang iset with powder. Just a little. Parang sa buong like 7 months, bukod sa kunyari mag-IG post ako ng mga arte-arte, ngayon na lang talaga ako lalabas ng naka-full pack na makeup. Honestly, mabubulok na ang mga outfit at mga bags, talaga namang nung isang araw, nag-uusap kami ni Boss K, ng mga aming realization due to pandemic. Kaya naman pala, yung hindi mo na kailangan
kailangan i-effort lumabas or whatever. Like, kaya mo i-pull off siya from home. Yung mga paying bills, diba dati parang kailangan pa pumila para lang mabayaran mo yung something. It's gonna take up so much of your time during the day, diba? Dati para sobrang lala ng traffic. Tapos yung mga meetings, like work, pwede mo naman palang gawin yung mga bagay na yon at home. Sa panahon ngayon, parang sobrang daming negative na nangyayari. Gusto ko na lang tumingin sa mga brighter things in life. Isa sa pwede palang mga natutunan ko ngayong pandemic is ganito, ganyan. Kayo ba? Ano bang mga realizations nyo during these trying times? So, I am done with my base. The last thing that I will do usually, finishing powder yung tawag. It's gonna add a little bit of glow on my face. Hindi siya highlight glow, pero more on like subtle, fresh glow. Ganon. Just putting on more makeup. Kasi alam mo naman, sayang talaga yung mga makeup natin, guys. Kaloka. For our eyes, syempre naka-mask nga tayo. So, dapat medyo, I would like to play a little bit of color. Hindi na ako ganon kagaling mag-eyeshadow. Napansin ko yon kasi simula nang parang lagi lang fresh. Ayan, hindi ko na napapractice. So, maglalagay lang ako ng neutral pink matte. May nag-comment. Sabi mo daw humid. Ano daw yung ID daw ba yun? Kaloka. Ano ba? Humid. So, nagdadagdag lang ako ng brown. Sabi ko, gusto ko ng colorful, pero parang, ang tagal ko na kasi hindi nga nakakapag-makeup. Vertigo ako, sis. Totoo, umikot yung paningin ko. Na-excite yata ako masyad mag-makeup. Di umikot ang paningin. Nabakasyon ng mga kamay. Siguro, mag-add lang ako ng little bit of warm brown. Love it. So, yan ang ating eyeshadow. And then, mag-add lang tayo ng a little bit of champagne color. So, mag-add lang tayo ng a little bit of extraness sa ating eyes by putting on glitter. Sparkly, si bakla. Saan punta mo? Okay. O, diba? Pakak na yung ating eyeshadow. Tapos, maglalagay na lang tayo ng, lagay tayo ng ating eyeshadow sa ating lower lash, yes. And then, highlight sa inner corner. Buhay na buhay. Touch up lang natin yung ating under eye. Ano, 7. Next is for my brows. My brows are, it's so messy kasi tagal ko nang hindi nakakapagpaayos ng ating kakilayan. Ko ng outfit, depende siya sa mood, depende sa place na pupuntahan. Like, syempre ngayon, Instagrammable, ganyan. So, hanap ako ng outfit na medyo bagay sa itsura ng place. Kunyari, yung pupuntahan namin parang medyo Filipino vibes, parang mansion levels. Minsan kasi pag nagbibihis ako, you feel me, comment below. Kung same, yung una kong napili, parang hindi pa to yun unless mag-try pa ako ng iba, ganyan. Pero kunyari kung buffet style, ganyan, hindi ako mag-crop top kasi medyo ako yung mahihirapan. Pero kung mga wine lang, na hindi naman ako nakakapag-wine, yun, pwede ako mga fitted, todong fitted na outfit. So, ito yung ating brows and eye makeup. I love it. Simple lang yan. And then, we contour. Grabe, na-miss na mukha ko. Na-miss mo yung contour, girl. So, tapos na tayo sa contour ng face. And then, ito na bang nose natin. So, ayan. Ayan. So, I'm just applying blush on my cheeks. And then, highlight ng todong-todo na naman. Yes, girl. Siguro nga hindi na ako maglalagay ng something on my eye, like lashes, kasi pakak naman na yung aking extensions. And for our
lips, I'll just be using matte lipstick kasi nga syempre gusto natin na mag-stay long siya dahil magmamask tayo. Siguro, ang gagawin ko na i-diffuse ko na lang siya. Syempre, set lang natin ang ating face. Lysol daw yung next. So now we're done with our makeup. I will just fix my hair and then we'll get to our outfit. So this is my outfit for our date night and I chose this bustier top na may ribbon. Actually, siguro nakita niyo na to sa aking mga Instagram posts and I really like this top. And I chose this parang satin na wrap skirt and meron siyang palaban na slit. And also, guys, I'm so excited to share pero baka mababaw. Pero yan, it's my actually since March, ito yung first time ko mag-wear ng heels. When I had my arthritis, nahirapan talaga ako magsuot ng shoes. Usually, yung mga doctor kong na shoes lang sinusuot ko for everyday. But ngayon, I feel that my joints are better because of my medications and also the help of collagen. Sobrang, kung nakita niyo yung last na vlog ko, in 1 week talaga nagkaroon ng, na-feel ko yung joints ko. It's so much better than before. Before kasi sinusuot ko mga ano lang, as in flat na malambot. Ito, 2-inch heels, talagang ilalaban ko na siya. Na-aura ko na siya, guys. Laban na yung outfit ko. Kasi guys, talagang sobrang na-miss ko mag-OOTD. Like, hindi ako makapag-OOTD dun sa mga sinusuot kong mga chinelas before, mga sandals, kasi dapat talaga flat lang kasi sobrang sakit ng joints ko. But now, I feel so much better and syempre parang nakakadagdag siya ng confidence for me. Nasusuot ko na yung mga gusto kong suotin, especially yung mga shoes, diba? Ang tagal na nilang nakatambay sa aking closet and ngayon na lang ulit sila lumabas. Ayan. So, dahil paubos ko na yung daily collagen powders, ang next ko namang inumin is yung collagen tablets. So, before I leave, I make sure that I drink my Nutrabliss by Watsons na vitamin C plus collagen chewable tablets and my iron plus folic acid chewable tablets para ano tayo, strong and protected. Nutrabliss by Watsons also has their lutein plus bilberry capsules for our eye health and also the Garcinia capsules for weight management. So, ito mga Nutrabliss by Watsons, it's available at Watsons stores or kung ayaw nyo namang pumunta sa labas, you can order them via watsons.com.ph or kaya use their call and deliver hotline para maka-order kayo ng inyong Nutrabliss by Watsons supplements. So, ayan! This is my final look. I'm so ready to go out and sana ready na din yung aking kasama. Yes! Ready ka na ba? Yes! Oh, maganda ba? Sure! Kain tayo, madami sarap. Hi guys! So ayan, after some deliberation, I decided na hindi yun yung perfect top for me. So I changed my top but the rest of my outfit is still the same, you know, as an indecisive girl. I wore this parang satin cowl neck top and matched with my satin skirt and my bag na brown and my heels na white. Yan, laban yung slit, guys. Hi guys! So, ayan, on the way na kami sa aming date night. Saan tayo pupunta? Sa palasyo. Sa Malacanang po ang date. At diba, syempre ang dami niyang nangyayari, ganyan. How are you coping up and how do you keep yourself sane? Ako deep, may pa-Q&A kami dito, ano? Focus sa work, sa pinaka-importante ngayon, lalo na pandemic, so health talaga. Vitamins everyday, healthy food, and exercise. At saka ano, syempre dasal. Ikaw? I try to stay connected with people, even online. And I always check on them. Kami ng mga friends ko, we try to find new
ways on how to bond online, like games, ganyan. Parang mas mabilis ako mag-reply recently compared before. More focus sa work. Sabi nga ni Grenell, yung health ko, mas nigyan ko ng priority compared last year. Talagang I take my supplements, my vitamins to keep myself healthy. Ang dami na nga nangyayari, tapos pababayaan ko pa yung sarili ko. Siyempre, love, love, love. Ano masasabi mo dito sa ating nabili? Malaki ang lupa, malaki ang bahay, masarap ang pagkain, malaki ang hardin. Nakakatuwa, nakakatuwa. Tapos syempre, yung donya, magbibel. Kasi malaki yung bahay dapat maririnig. Parang nanirahan talaga siya sa sinaunang panahon. With me. TikTokers yan, guys. So, this is it for our video and I hope you guys enjoyed it. And sana nag-enjoy kayo sa aming pasulyap, sa aming munting date night. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!